Freeintromusic.com layout track. Guys, madapa ka sana. Today guys, I'm gonna teach you, and tuturuan ko kayo kung paano mag-avail ng Calamity Loan sa SSS. Okay. So before that guys, siguraduhin natin na may SSS online account para magamit natin sa pag-login natin sa website nila. So sa mga wala pang account diyan, mag-create muna kayo ng mga account nyo. And then sa mga nakalimutan na yung password tsaka yung username nila, may tutorial po ako sa aking channel kung paano i-recover ang password, paano siya i-reset through Gmail. So let's proceed guys, So punta tayo sa website natin. So punta tayo yung SSS, yan, sss.gov.ph. gov.ph, ayan yung website nila. So kailangan dito may account na kayo, nakapag-create na kayo ng account online. So pag sa mga hindi pa nakapag-create, mas magandang create na kayo. Mas lalong kailangan ito ngayon kasi sa ngayong panahon na ito kailangan natin mag-online kadalasan ng process. So yan, check lang natin yan. I'm not a robot, catch pa, submit. And so since hindi naman tayo employer, po tayo sa member. Sa member tayo, ayan, open siya ng panibagong tab. Open ang panibagong tab. Dapat dyan yung user ID at saka password. So since may account na ako, ilagin ko lang yung aking account. Ayan ang aking account with password. Check mo lang itong I'm not a robot. Sa catch pa. And then submit. Ayan, ayan guys nandito na tayo sa ating account. Kaya akong member. So paano mag-avail ng Calamity Loan online? Pumunta lang kayo guys sa e-services. Ayan, e-services. Ayan, apply kayo for Calamity Loan. Pag click nyo yung apply for Calamity Loan, automatic yan, mag-open ng isang website yan kung paano siya i-apply. So before nyo siya i-apply, kailangan meron kayong bank, kayo yung account nyo sa SSS, may bank enrollment kayo. So kung wala pa kayong bank enrollment guys, unahin nyo muna itong bank enrollment. Pwede rin naman dito na kayo mag-apply ng bank enrollment sa apply for Calamity Loan. Ayan, paano siya mag-proceed, i-check nyo lang to, apply for Calamity Loan. Mag-open nyo ng page niya, tapos andun na yung lahat ng instruction, andun lahat kung paano siya i-proceed, kung paano yung proseso, kung paano yung step na gagawin. So make sure lang guys na meron kayong SSS online account para ma-avail nyo yung ganitong process ng Calamity Loan, tapos para magamit nyo rin. So sa mga nakalimutan yung password dyan, please check my video sa may YouTube channel. Nandun po yung instruction kung paano po i-recover yung email nyo, kung paano i-recover kung nakalimutan yung password, nakalimutan yung username. Nandun po yung guide kung paano siya marireset. Ayan guys, makikita nyo yan, may mga instruction yan. Apply to proceed with your loan application, please follow the steps below. Ayan, kung wala pa kayong na-enroll na bank account, kailangan nyo mag-proceed. I-click nyo to, o di kaya magpunta lang kayo sa click enroll. I-enroll nyo yung bank account nyo, either kung ano yung gamit na bank nyo. Tapos may mga process na dyan kung paano siya i-proceed. So ayan lang guys. Basta ang importante lang is kailangan lang may account kayo online, kasi hindi nyo siya mabubuksan hindi nyo mabubuksan yung website ng SSS kung wala kayong hindi nyo mabubuksan pala yung account nyo kung wala kayong hindi kayo register sa online ng SSS account. So
So ayan guys, ayan kung paano yung process. Kailangan nyo lang ng account. Ayan yung pinaka main dyan. Kailangan nyo lang talaga ng account para magamit nyo yung SSS website. Sa mga wala pang account dyan, gumawa na kayo kasi malaking tulong po ngayon yung online na service nila. Kasi pag sa pila-pila, medyo mabagal talaga yung process na ngayon kasi gawa nga sa panahon. So please, if you like this video guys, give a thumbs up, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And sana may natutunan kayo. And thank you and God bless.